Umabot na sa 3,075 barangay sa Ilocos Region o 94.12% ng kabuang barangay ang idineklarang drug-cleared mula sa illegal na droga ayon sa Philippine Drug Information Agency. Nanguna ang La Union sa 97.22% clearance rate, sinundan ng Pangasinan na nasa 95.01%, Ilocos Norte na nasa 92.67% at Ilocos Sur na nasa 91.28%. Sa Rehiyon, 192 barangay o 5.86% ang nananatiling drug affected. Mga mula Hulyo hanggang Nobyembre ngayong taon, isinagawa ang 1,009 anti-drug operations na nagresulta sa pagkakaaresto ng 708 na individual, kabilang ang 53 na high-value targets at 821 na kasong isinampa. Nasamsam din ang illegal na droga na nagkakahalaga ng 7.41 billion pesos, kasama o kabilang ang higit 1.02 million pesos o milyong gramo ng shabu at marijuana sa pagpapatuloy ng anti-drug operations sa Ilocos Region. IFM News. IFM News. IFM News.